Ha? Message mo nga sa kanya, dali. Ano sa message ko? Oo, message mo. Na? Tanga, hindi dyan sa chat, doon sa camera. Fuckboy ka na, no, nung nagsama kayo. Mahal mo, no? Sobra, oh. Oo, hindi ako lumalabas. Kitang-kita ko, oh. Hindi ako lumalabas ng bahay nun. Para sa kanya. Pero parang nakita pa akong mga recent videos niyo pa, nagkaka-reconcile pa kayo, di ba? Yes, nagkikita kami. Parang wala naman din nagbago. Magkaibigan pa rin naman kami. And ang nagbago lang siguro yung oras. Medyo naging busy ako. Message mo nga. Ha? Message mo nga sa kanya, dali. Ano sa message ko? Oo, message mo. Na? Sa kanya. One sentence lang. Dali. Ano sabihin ko? Tanga, hindi dyan sa chat, doon sa camera. Sabi mo kasi! Kinuha niya po mga kabisyo yung cellphone at i-chat-chat niya si Cherry White. Ano sabi mo? Sabi mo message mo? Oo, i-chat mo nga. At sabi ko na Alam mo, mahal mo talaga, hindi ka hindi ka nagdalawang tanong sa akin. Na? I-chat ko, sure. I-chat mo agad, one chat away. O dyan sa camera. Ayan. Ang tawagan nyo? B. What? Ayan, shoutout sa'yo. Kung nasa ka man, ingat kayo palagi ni Mikey. And, ayan, alam niyo naman na love ko pa rin kayo. At di nagbabago yun. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.